kuan, mga preni mo, Oo. mga classmate mo. Oh. O imna dahil din na. Ay, na ako niya kay Jennifer. Oh, Baha. don't forget that Jennifer Baha. so Shout out ka dyan, uy. oh. Shout out na. Shout out na. Shout out kang visit niya na. Na ako na idol. Madal. Oh my god! Kau nasi! Oh my god! What the? Sige pa kung gini ha. Salita ka. Ito. Wala ka cheese. So, mamaya. Naikit ko kapitaan na. Tama na yung cellphone mo lang. Wala kay cellphone. Ha? Wala cellphone. Wala ka cellphone? Yan, nakuha mga ka, mag-like mo na kasama kung mag-comment ka man. Kung Kuan, mag-comment. kuan, kompleto. Computer? Ah. Pila yung edad mo lang? 10. 10? Ah, dili pa mag-crash-crash. Wala pa yung crash-crash ng Tino. Oh, bye-bye sa vlog. Oh, bye-bye. Oh, paabot na yan long. Oh.